Dad, Father, Papa, Tatay. Such words and many more we usually call our earthly father. But do we really mean it? Gihatagan ba natog bili ang atong pagsangpit nila? O tinatawag lang natin sila dahil may hihingin tayo? Every year in the month of June, we celebrate Father's Day. Ang Father's Day gi-celebrate globally aron paghatag og importansya sa atong amahan. Kaya naman sa araw na ito ay isineselebrate na naman natin ang okasyong ito. Father's Day, araw ng mga ama, adlaw sa atong amahan. Usa ba kini kasimple nga okasyon o usa ka mabulokon nga adlaw? Do we need it to celebrate or let it pass like another day? You decide. Ikaw ang mag-igo. Ikaw ang bahala. But think of your father. Huna-hunaa ang iyang mga kahago ug sakripisyo alang kanimo. Wear his shoes. Ano ba ang mga pinagdadaanan niya? Ano ba ang mga iniisip niya? Ano ba ang mga ginagawa niya para sa iyo o sa inyo? Mao ka na ang huna-hunaa. Mao ka na ang timbang-timbanga. Dili lalim nga mahimong amahan. Being a father can be a lifetime responsibility. Educating, nurturing, and guiding a child are just few of the responsibilities of a good father. Ang pagiging ama ay hindi natatapos sa pagpapaaral ng isang anak. Habang nabubuhay pa ang isang anak, ay dapat may isang ama na gumagabay sa kanya. Usa ka amahan nga dili lang naghatag financially pero morally ug spiritually usab. A typical father faces many challenges and trials in life. Huwag nating isipin na ang pagiging ama ay puro saya lang sa buhay sapagkat may kaagapay itong isang malaking responsibilidad na dapat gampanan na tungkulin. As a father, he must treat his child or children fairly and squarely. As a child, you must respect your father the way it should be. Our father is a living symbol of hardship. Kung wala siya, wala rin tayo. At hindi natin maaabot kung anuman ang narating natin sa buhay. Mauna nga magpasalamat ta og dako sa atong amahan o sa atong mga ginikanan. Kay walay kwarta nga makatupong o makabayad sa ilang mga kahago alang sa atoa. Show your love, support, and respect to your father or your parent. Nag-iisa lang ang ating mga magulang kaya dapat natin silang mahalin at alagaan. Atong ihatag dili lamang ang mga material nga butang kundi ang gugma nga angayan para kanila. Today and in the days to come, let it be engraved in your heart to love your father or your parents from the bottom of your heart, for you do not know that they love you more than themselves. Kaya huwag nang mahiya pa at ipakita mo na sa iyong ama ang iyong pagmamahal, not just heartily but physically also. Dahil ang buhay niya ay hiram lamang sa Diyos at hindi natin alam kung kailan siya babawiin. Mao ka na ang sakit nga kamatuoran. Ang tanan lumalabay lamang. Lakip na ini ang kinabuhi sa atong mga mahal nga amahan, inahan, ug sa atong mga mahal sa kinabuhi. Father's Day equates love. And what is love? According to the Bible in 1 Corinthians chapter 13, love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud. It is not rude, it is not self-seeking, it is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, and always perseveres. Ang gugma usa ka sagrado nga gasa gikan sa atong mahigugmaon ug makagagahom nga amahan. Ang pag-ibig ay isang bagay na nagbibigay buhay sa isang tao. Kaya naman, isa itong napakahalagang regalo na galing mismo sa ating Diyos. Kung walang pag-ibig, ay wala rin tayo.
We must spread love. We must spread Father's Day. Not just today, but every day. At hanggang dito na lamang ako at maraming salamat sa inyong panonood. Daghang salamat. If you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching.